Pitumpung mangingisda sa bayan ng Hagonoy, Bulacan ang nakatanggap ng tulong mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 nitong Biyernes, December 15. 320 rolls ng lambat na nagkakahalaga ng 2.8 million pesos at 423 sako ng milkfish starter feeds na nagkakahalaga ng 1.8 million pesos ang ipinamahagi ng ahensya sa ilalim ng kanilang rehabilitation program. Sila po yung mga nasalanta nung Typhoon Carding based doon sa reports ng ating municipal agriculture office. Ngayon po kasi ang nangyayari ay matindi na po yung epekto ng climate change, kaya yung unpredictable na yung mga tide. So bilang tugon sa climate resiliency program, ang BFAR po ay nag-distribute na rin ng mga lambat para hindi po nakakawala yung kanilang mga isda. Bukod sa fingerlings na karaniwang ipinamimigay sa ilalim ng programa, namahagi rin ng feed sa ahensya sa pangunguna ni Director Wilfredo Cruz. I-recommend ako naman sa top management na lagyan na rin ng feeds kasi siyempre po kung fingerlings lang tapos mamamroblema pa yung mamamalaisdahan kung ano ipapakain. Wala rin po kwenta yung ating mga ipamimigay sa milya kung di naman sila mabubuhay. So napagbigyan naman po yung ating request, kaya ngayon po sa mga rehab ay kasama na po ang pamimigay ng at least yung initial feeds requirement ng mga fingerlings. Nauna na raw na ipamigay ang mga fingerlings sa mga mangingisda at sa kabuuan, nagkakahalaga ng 28 million pesos ang inilaan sa nasabing rehabilitation program. Laking pasasalamat naman ng mga benepisyaryo sa natanggap na tulong mula sa tanggapan. Napakalaking salamat ma'am kay Direk Willie sa BFAR RO3 na talagang sinisikap ng pamahalaan na matugunan yung mga immediate concern ng mga namamalaisdaan kagaya ng mga fingerlings, mga feeds, lambat, at saka yung technical expertise na ibinibigay ng mga technician ng BFAR RO3. Napakaganda po ito, lalo sa aming mahirap. Hindi nangasampo, tapos yung nagkaganon. Yung malalaki na bangus ganon biglang-bigla yung bigla. Samantala, hinihimok naman ng BFAR Region 3 ang mga mangingisda na iparehistro ang kanilang mga palaisdaan. Iparehistro yung kanilang mga palaisdaan para po makita natin lagi kung ano pa talaga yung mga pangangailangan pagdating sa fingerling, sa feeds, and of course, matataya din po natin kung na yung pwedeng maging produksyon natin sa mga susunod na araw para malaman natin kung kinakabos ba tayo ng isda or meron tayong surplus na isda. Liana Canilaw, CLTV 36 News.